Pas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yogit sa Tingog nin Barangay. Alright, marahay na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyan din Miyerkules, Abril 23, 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Sa pangaran man ni dating konsihal Diego Obido, pangaran ni RSM Coro Obido, diyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sendong amigo sa radyo Alwin Masidalio Bitawin Dobalel. Banindo ako sundo kitang alas 8 ngunyan din pagkaaga sa programa. Pero sundo kitang alas 9 adi na pagkaaga. Tulong oras po ining programa. Roal daw niya na election period. Pero pagkatapos kan election period, mabalik naman digdi si Consigigo. Kung ano ang magiging resulta po kan election. Dahil po nindo kalingawan ha, number 18 sa baluta. Na mga paraan tabay ko digdi sa Legazpi, number 18 sa baluta po. Nindo ang kalingawan, Consigigo Obido. Okay? Legazpi City. Grabe ang labanan digdi sa Legazpi. May nanggarana na eh. May nanggarana na Darwin. Sa Sorbican SWS. Pero day ko man iyan tataram sa Indota. Kung si Rizia nanggarana na sa Sorbican SWS, tadi man kamo nagbarayad sa mao. Magbayad ko na. Magbayad ko na ta. Pigbabayadan bagan airlines kan radyo pag siring kini. Di ko nito taram kung sisay. Morning tabi, sige si Mrs. Yaon man. Diba? Day man pigbabayadan eh. Kaya day man ako mataram digday. Aber daw.
Bala ka mo dyan. Sa Facebook, di ba? Ang Facebook, unless na ibobost mo yan. Pigobost bagan sa ang Facebook, baka mabayadan mo sa FB. Ngunyan, kung hindi ka man magabayad, kung sisay ang mga friend mo, yung man saan makakahiling kan sa imong post. Siyempre, ang mariak po tabi, ang mariak sa mga amigo mo man sana. Alimbawa, nag-post ka para sa kandidato, ang mariak ka yan, automatic, nagkapira, sa mga amigo mo man sana, tapos sa mga amigo man kito. Kung dai ka, alimbawa, bugta ka dyan, sisay ang gusto nindong pilion. Inutuntay niya, ay, alat ko na, purbira yan, happy birthday po sa mga nagbe-birthdays ko niyan, napit sa 23. Tapos, siyempre, kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Naday po nin pinagmamati na numana katibaadan sa sendong mga lawas. Mantang nakatutok ngunya na pagkaaga sa 1FM. An hapot ko ngunyan, po, nanggana sa survey. Aday na kamo magpara araram kay ning mga solo-sorbing inita. Aram nindo, pag-urulayan ta iningon yan, ta 21 aldaw na sana po, eleksyon na, 23, pizza 12 ang eleksyon na, 21 aldaw na sana po, eleksyon na. Nganyan, iyan na periodong yan, siyempre, yaon dyan so, yaon po tabi dyan so, ano yan, yaon po tabi dyan so mga, ang kadaklan dyan po, na nagsisirimbag, so mga kaapil, ang pinakamagayon na survey po, ako ang kandidato, ang ipapasurvey ko po tabi, tangani na mahiling talaga kun sa imo, ang ipapasurvey ko, mapasurvey po tabi ako rin sa diri ko, yung internal survey, na iyan po, dahil ko yan dapat iluluwas sa publiko. Why? Kasi mag-iba-iba man, sabi ko na sendo, kung ilinuwas nindo po tabi ang survey, so be it. Because iyan ang sendong pagtubod na magana ka mo because of that. Voters preference yan. Pero ang pinakamagay na survey, tangani na maaraman nindo kung dakol ang nagtitiwala sa indo, dakol ang posibleng magboto sa indo. Magkondak ka mo po ng internal survey. Ano gustong sabihin kan internal survey? Halimbawa ako ang mayor, ma-mayor ako, makondak po ako ng survey sa mga barangay. Mapakuha po tabi ako at least ang gatos na tao. Nahapoton ko sisay an konwan yan ang eleksyon, sisay an mayor nindo. Dahil mo po pagdayaon so survey, so sa diri nindo, tangani na mailing mo kung gana ka o daog. Kung daog ka, dyan po sa paaging yan, makakagibo ka po tabi nin paagi, tangani na ma-overcome mo, so deficit mo kontra sa kalaban. Alimbawa, nagpasurvey ka, so abo sa imo, alimbawa ngayon Darwin Obido versus Alwin Jobit, ako so nagpa-survey, mabayad ako sa ma-survey. Tataraman ko masurvey dapat maging kuang kata ini magiging preference ta ini tangani na ilingon ta kon sa an winnability ko. Itong sa mga nagboto kay Darwin Obido, kukuhaon ko po tabi ito tangani na at least malakaw ko na itong nagboto kay Darwin Obido po. Nagboto kay Darwin Obido, mapasa ko. Asin mapasa induman. Siring yan po tabi kaya naan matali na diskarte pagabot po tabi sa politika. Tangani na tama yung mag-aabot sa imo na empo, makakagibo ka po, taarayo pa man, makakagibo ka po nin remedyo kung ano ang dapat mong gibuhon. Tayo may kasing survey, nasabutan ta po na siyempre ining survey po, ang SWS, Pulse Asia, SWS, Publicos Asia, kung ano-ano po tabing mga survey firm. Siyempre po tabi, alimbawa kinomisyon mo yan, binayadan mo. Siyempre po, magtatrabaho iyan,
naigwanin paborableng desisyon para sa imo. Today mo man yan makokontrol. Takon ako man, alimbawa ako ang Pulse Asia, ako so nagmamanihar kan Pulse Asia, tataraman ko sa mga susugoon ko mag-survey, o niya nagbayad sa tuya, kay puan ini na magluwas ini, na manggana ini, siringan po tabi kasimplikaan. Di ba? Siringan kasimplikaan. Kaya ngunyan, ano man po ang gibuhon ta, sabi ko rin sa Indo, alimbawa, nanggarana na gana kita sa survey, so ano ang gigibuhon ta, tabi. Sa mata kan publiko, posible na magtubod na gana ka mo sa survey. Pero sa mata nindo, tabi, may pagdududa ka mo. May pagdududa ka mo nata. Kasi alam nindo sa sendong sa diri na yung survey nindo may diferensya. May diferensya. Saan man po tabing aron man na kampo kan mga kandidato, dahil nindo dapat ikanagit ini. Ako po, tinataram ko po yung katotohanan. Yung katotohanan, tangani po na magkaigwa kita nin matanos na dalagan, na masiguro ta na manggagana kita, mag-conduct po kamo nin internal survey na dahil na kamo magamit kan, dahil naman nindo kaipuhan an USWS, an Pulse Asia, magastos pa kamo nin dakulaon kayan, milyones magang pigbabayadan kaan, masurvey sana, dahil na kamo magamit kayan, ang gamito nindo sa mga tao nindo po tabi na masundod po tabi sa Indo. Ngani na magkaigwan in internal survey. Kasi may mga nakaulay man kita, may mga internal survey man na akuan, iba man po tabi so nagluluwas eh. Tapos duman po sa na areas na maluyas siya, duman po tabi tinitirangon yan eh. Sabi nga ni po tabi, tangani na maging makusog ka, yung weakness mo, iyo ang tirahon mo. Dahil ka na duman kuwan sa kusog mo eh. Dahil ka na duman magbase sa kusog mo. Kundi, ang sa imo po tabing kusog, ang atake po, duman po tabi sa kaluyahan mo, duman sa weakness mo. Ano ang gigibuon po tabi kan sarong kandidato? Ano ang weakness mo? Duman mo po siya tabi atakihon, tangani po na maging balanse pag abot po kan eleksyon. Halimbawa, sa politika, maluya ka digdi sa barangay Rawis, duman sa survey mo, bako yan ang social media station pabayaan tayo na social media station, tamaski pa paano talagang dahil mo yan mapagkatiwalaan basta-basta. Halimbawa, mapasurvey ka po, yung survey talagang patas, daog ka sa Rawis, daog ka nga digdi sa Rawis, for example, digdi sa barangay May, daog ka. Itong kusog kang kalaban, itong kusog kang kalaban, duman mo si atakihon sa kusog. Kung sain ka duman maluya, sain ka parte purok maluya, duman mo atakihon ang kalaban mo. Ito ang witness mo eh. Ito ang witness mo, balik dalon mo, so kusog kang kalaban, duman mo si atakihon. Ta witness mo ito. Ngani po na maging balanse yung dalagan mo. Internal survey po ang kaipuhan. Dito kaipuhan ining ko eh. Kaya ngani ako maski papado, abo akong magburubugtat yan sa kuyang Facebook nin nin survey. Kasi bako yang credible. Halimbawa, nag-survey. Halimbawa at nga digdi Noel Rosal, Joey Salceda, survey governor. Ako so nag-survey. Sisi po tabi ang maburoto dyan. Iya po yung natasupik news, tanat county dyan, jawa, gulpi yun ang apik account, jawa po tabi, dakulo ng nag-like sa Indo, nagpabor po tabi kung si man dyan na gobernador, dakulon so nag-like,
Alam mo, ang dakulon so naglike kay Governor Noel Rosal, dakulon o naglike kay Congressman Joey Salceda, useless yan po. Kasi, kulinan mo yung mga likes, saro man lang sumabuto dyan, talagang tunay. Pick account, ang kapot na pick account, ang account po nakapot sa Facebook ang sarong tawo, saan gatos? So, aram nindo sa sadiri nindo na fake yan. So, kung nagboto sa mga fake account, ano po tabi? So, credibility kan survey, wala na. Wala na po, credibility kan survey. Number 2, sisay ang sa kuya na mga amigo. Halimbawa, mga amigo ko po, yaon duman kay Congressman Joey Salceda. Siyempre, ang malike dyan, naglaog sa inda so, kwan ko, pasurvey ko, naglaog sa inda, ang malike dyan po tabi, so mga amigo, supporters ni Congressman Joey Salceda. Halimbawa, dakol so amigo ko man kay, sa lado po tabi ni Governor Noel Rosal. Ang malike man po tabi, so mga amigo ni mga amigo ko na apabor man kay Governor Noel Rosal. Kaya dahil mo man po tabi yan pwedeng tiwalaan na basta-basta na dinaog na yaka sa survey. Dahil gana nga yako sa survey ni Alwin Masidaliobit. Dahil because bako yan po tabi credible. Ang pinaka-credible po tabi iyo ining gigibuhon nindong mga internal survey. Taka mo yung tao nindo, pwede nindong taraman dahil kamo kwandigdi na yaon ako, gusto ko na maraman yung totoo. Masunod baga sa tao, maduman sa tao, pwede man bagang isurvey, o dumanon mo yung barangay na inita, makusog ako duman, magana kita duman sa survey sana. And remember po na ang resulta kang survey, not counted yan, pag-abot sa COMELEC, Tan Comelec, ang pigka-counted, subuto ta. Dahil man po tabi counted ang pick account. Kundi sa tunay na tao. Kita baga po tabi ang mabuto. Kita ang masurat, kita ang ma-shade. Kaya po tabi, useless na efforts ini. Anong dapat ang gibuhon ko niyan? Kasi ako pigiling ko ngunyan po tabi, sa kadakulan ka na dadangog ko, na dahilan ta grabe ang spekulasyon po tabi unless na mag-abot na yan ang mga paipit na aralang kawon darkulaon ribo-ribo po na mga paipit. Nako, baka maging kawawa kita po. Ang nadadangog ko kasing sa tao ako nagluluwas po ako, nagduduman ako sa mga barangay. Ang nadadangog ko po is dahil sa nangya magpararibo kamo ang tinatarama gusto mi ngaya na makakuanin kwarta ibong-ibong. Pero ngaya bala na kami magboto taday man ngan mahihiling. Kaya baga sabi ko sa indo po, kamo kitang mga botante, dahil ko magparaturubod na mahihiling ang pagboto nindo. Dahil po sa voting precinct, lalo na sa mga baguhan, bawal po mag-video, bawal po mag-picture sa cellphone. Ang gabos po tabi na mga watchers, nasa gilid iyan. Nasa likod. Dahil man kamo po tabi, pwedeng mahiling ninda. Maski ang teacher, dahil po nahihiling kung sisi ang pigboto nindo, taigwa po nin folder, nakasabay duman sa baluta. Tapos, ang pagbugtak duman sa vote counting machine, tabi, ang pagbugtak duman sa counting machine, tabi, talikod, dahil man po yan pwedeng hilingong kan teacher, kamo sana po ang makahiling, pati sa resibo, kamo ang makahiling. Testing nga daw nindong video hikon, dahil nagkariribok dyan, dahil kamo karasuhan. Kamong mga watcher, dahil nanggad kamo magparaboro video, magpicture, ta pwede kamong karasuhan. Kamo ang makahirak, bako man sa kandidato, kamo po ang makahirak because kamo ang dadarahon duman sa COMELEC. Kaya di ka mo magkaaradit. Kaya ang tao, bako laban takot. Kaya ito po tabi, tawang kaninda kulang kwarto. Takot ng tao, ibutot ang ita, baka ngaya mahiling kita. Dahil po, dahil man ka mo mahihiling. Kaya bagang ganyan, ansa ko yung programa, ginagamit po ko para po mainformaran ka mo.
maimpormaran ka mo, nangani na magboto ka mo, nin susugpo sa indong konsensya na day ka mo dapat na ikatakot sa pagboto because day man ka mo madadaratyan. Kung day ka mo magboto sa kandidato po na nagtao sa indoning kwarta. Day naman ako po mga podan ko niya na day ko magresibo ng kwarta. Ang sa kuyang pangapodan, maski madangog kan komerek, tabi, ang sa kuyang pangapodan, resibihon nindo iyan gabos na ipinagtatao sa indo, tapirakan. Siya mapabo kang kwarta sa kamahalan kan karning origo niya. Mayor, makabakal ka ng 10 kilong karne? Oo. 10 kilong baga sa kagawad? O saka, ayos na baga? Solve na susarong aldaw mo? Iyo po yan, sa totoo lang, kaipuhan, tabi, nindo yan, kaipuhan ang kwartang yan. Itinato yan sa tuya, pero nung ka po na maging basaran ang pirak na yan para po tabi sa pagboto nindo. Tapag iyan ang binasaran nindo na kwartang iyan, dahil nakitang pagkakaiba sa'yo, demons. Kung anin do ang kwarta, natatanda eh. Maski 20 pesos yan, kung anin do, tapirak ani. Kwarta ba kayan? Lalo na kung ribu-ribu. Lalo na kung 5,000. Sus! 10,000, ay, nagburuko na rin. Di ba? So, yun po yan, ha? Ngani na day kita magkasarala digdi sa pagpili nin matanos na leader. Sisay ba talaga yung leader na dapat niya to po tabing pilion? 26 minutes lampas po analyze nin pag-aaga. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob. Sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology.
Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa charm! Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas sa 31 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mansa. Hello, Bright Bar Blue. Isang labatan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mansa. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, liter Vince Baltazar na. Iboto, Vince Baltazar. Makadiyos, patinabang, Vince Baltazar. Numero 4 sa balota. Para konsehal sa Siyudad kan Legazpi. This political advertisement is paid by Vince Baltazar, Province of Balban. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Monsiato sa tugiwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo paninindugan sa karayan maasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Ang tuloy na pagbabago ng mga makida magkantawo, mga bagong estratehiya sa pag-uswag kan distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo, pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gapos, marhay ang serbisyo, pigdadangog ang boses kan mga albayano. Decidido, determinado, iboto, Kaloy Andes Loria, numero 2 sa balota, Marina. This political advertisement is paid by Kaloy Loria, Province of Balban. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. One, two, three, let's go! Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Igwa na kita nin... alat ko na. Yan.
Igwa na kita nin 39 minutos lampas alas 6 din pagkaaga sa intirong Pilipinas sa Oni kaswapon nagatindir bang kita po tabi lunchtime akan Bicol GRPs o GRDPs presscon yung press conference kan National Economic and Development Authority kasarabay yung kasarabay tabi and Philippine Statistics Authority Bicol mapadapit digdi sa ekonomiya ta. Ako kasi pagabot digdi sa bako man kasi ako ekonomista Ako unta man sa sadiri po maski sisay na broadcaster ha. Mag-ako kita kan sa tuyang sadiri na minsan may mga kaluyahan man kita, may mga weaknesses man kita. Pagabot digdi sa tema pagabot sa economics talagang manuyaman kita digdi. Kaya baga naiding nindo dahil man ako nagpapara-discuss kay ni politics siguro iyo ta siyempre dyan ang linya mo kung saan ka nagtapos sa kurso. Pero pagabot digdi sa economics maluya ko kay ni. Kaya ito may mga minor subject kita sa economics. Kaya lang nagpapamayawas ako kay ito taan kuan mi kay ito makauya mo sa professor ko kayo. Sabi ko, basta pumasar-sara. Economics 1 and 2. Ngunyan, napag-urup-urup ko po na nagtatrabaho na ako. Napag-urup-urup ko na kaipuhan pala, lalo na sa media ka, kaipuhan pala na pag-adalan mo Sabi ko, sayang po na nakalihis, nagpapamayawas kita. Kan mga subject na dapat na masabutan ta kuta na. Pero paano pa yan tapos na. Anyway, didiskutiron ko ini sa abot kan sa kuyang makakaya tabi. Ining gross regional domestic products na konsen po nakapagrehistro kan 4.9% marking steady recovery para sa pre-pandemic levels. 4.9% kan 2024, ini po 4.5% kan 2023. But still below, nasa baba pa po tabi kan 7.0 to 8.5% target under the Bicol Regional Development Plan 2023 to 2028. Sa baba pa kan pre-pandemic level po kan 2018 igwa kita ki 6.9%, 2018 8.2%, 2019 tapos nagkaigwa po tabi kita nin problema. Kita po nasa 13th place sa national category pagabot po tabi sa 18 rehiyon. Ang contribution ta po tabi sa national economy kung Bicol ang pag-urulayan is only 0.1%. Dito man silang contribution tanoy. Dito man sa nanoy ha. Iyo po yan. Ganyan, inapot ko kasi yaon kita digdi naugmahon po ang NEDA ang Philippine Statistics Authority. Naugmahon po tabi sinda kon alangkawon ang GDP, Gross Domestic Product, Regional Gross Domestic Product. Maugmahon sinda at least dakulon ngayang klase kan serbisyo, produkto naglangkaw ngaya kita digdi. An hapot ko po, paano ta maita-translate ini? Jawa magkaigwa pa kita din 10% na increase sa RGDP ngunya na taon. Paano ta po maita-translate ini into job opportunities? Dahil kay puwan ta kasi isipon tabaga naglalangkaw sa tuyang ekonomiya. For example, sa Bicol,
dakulon da po tabi ang nakatutok sa services sector, agriculture and fisheries, asin iba pa po tabi. Ang problema tasusog sa survey, 36% kan mga Pilipino, kasarabay na po tabi kita digdi, 36 kan na bilang kan mga Pilipino is kinukonsideraraan sa diri bilang mga pobrihonon. Natakon, ikapo, day ka man kikapos. Tako ako ang kusento na pobre man ako. Tapig kakapos ako. Pobre, takinakapos man ako. Kung mayaman ako, dapat po, day ako naghahanap din pangkakan, day ako nangungutang na makatuisyon sa nansa ko yung aki nin 50,000 kada simana, kada semestre. Di ba? Kung mayaman ako, ipobre kita, kaya nanganganap kita. Kapos. 36% kan mga Pilipino kinonsiderar po ang salitang sa diri bilang pobre. Nata kung ako mayaman, mataram daw ako sa survey na ay, bako man tabi ako pobre, mayaman ako. Iyan na sinurbiyan, iyon ang katotohanan po digdi. Kasi ining sorbing ini ang legit ba ko ang politika? Tawra man kinag-i-sponsor kay ni basta-basta. Siya na politiko po ang babayad kaan. Dahil man pigbabayadan. Kaya nagluluwas yung tunay. Kaya po, tabi, ang sa tuyang gobyerno, nakatutok naman sa, ano yan, ang simbag sa kuya po ni Director Cynthia Perdiz kan PSA. Maybe sa mga maabot na daw mamamatian ta po yan na paglangkaw kan RGDP. So gustong sabihin, and then pinalo up ko po, so gustong sabihin, sabi ko, it is only an expectation. Yes nga yan. Pwede ba yun? Paano man po ang alangkawo na ekonomiya ta kung yung tao dahil naman nakakasabay? The purpose po tabi kan gobyerno ko data nagigibo kita din mga paagi na mag-uswag ang mga negosyo is to improve po tabi kan buhay kaini po na mga namamanwaan para ma-improve so klase kalidad kang buhay kan tao kay puhan taari kay puhan din ngani na ma-improve ang buhay kan sa tuyang mga kababayan. Iyan po iyan po kaya sabi ko sendo useless po na useless po tabi na magpara kuwan kita magpara taram kita na alangkawon yung ekonomiya ta na day man po tabi napapakinabangan kan kasaradayan. Ang kausa kayan yung 36% representation po tabi kan almost 70 million o 14 million na mga pamilyang Pilipino. 14 milyon na pamilyang Pilipino kinonsideran sedang sa diri pobre. Dahil mo yan po tabi pupunas because iyo talaga po tabi yung realidad na nangyayari po tabi digdi sa sato sa kabaga, di ba? Realidad yan po tabi na nangyayari sa sato maugmaso mga mga ekonomista
talangkawon so ekonomiya. So gobyerno mao mabiko sa langkawon yan ekonomiya, pagabot sa zona kan presidente, sasabihon po tabi na nagkaigwa ng kita nin pagbabalik sa dati before the pandemic level. Kaya lang unordinaryong tao arog sa sato. Ordinaryong tao po tabi na dahil nakakasabot. Labot man ang kaan. Dahil man po tabi yan kipakiaram. Ang importante ninda is mamatian kung ano po ang ginigibo kang gobyerno, which is dahil po tabi na mamatian ko niyan as of now sa kabagasan. Di ba? Dahil mamatian ko niyan Anyway, igwa na kita nin 10 minutos antes mag alas 7. Pasadahan to na po gayod ang mga bareta ali dyan sa Metro Manila. 5 tauhan mula sa BI, Advanced Passenger Information System, nagsagawa ng study visit sa Passenger Information Unit ng Luxembourg. Si kabahaging Nestor Kagitla may report. DWGO Live Report. Nestor Kamin. Alat ko alat ko na ha. Nestor Kamin. Alinsunod sa layunin ng gobyerno na palakasin ang seguridad sa hangganan at pagsugpo sa terorismo, 5 tauhan mula sa Bureau of Immigration Advanced Passenger Information System Operation Center ang nagsagawa ng study visit sa Passenger Information Unit ng Luxembourg. Ang misyon ay suportado ng United Nations Office of Counter-Terrorism na naging pangunahing katuwang sa mga pagsisikap sa pagbuo ng kapasidad para sa proyekto ng APIS sa Pilipinas. Ang pagbisita sa pag-aaral ay naglalayong obserbahan ang mga operasyon ng PIU ng Luxembourg na kasalukuyang namumuno sa international na komunidad na gumagamit ng GoTravel. Ginagamit ang GoTravel system upang suriin ang data ng pasahero at tukuyin ang mga potensyal na banta sa seguridad kabilang ang mga naugnay na transnational na krimen at terorismo. Ang Luxembourg PIO ay nagsisilbing targeting center sa ilalim ng International Relations Directorate ng Luxembourg Police. Ang aktibidad ay nagbigay daan sa mga tauhan ng BI na palalimin ang kanilang technical na pag-unawa sa pamamahala ng pasahero at pahusayin ang kanilang mga pagpapatakbo sa ilalim ng bagong inilunsad na sistema ng APIS sa Pilipinas. Mula sa Immigration, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Alright, igwa na kita nin alat ko nata si Merx nasa linya man. Merx, good morning. Kamin. Magandang umaga po, Kuya Alvin. Nasa lahat po ng mga katabas ng puting barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Sa paghahanda po para sa dalalapit na pambansa at lokal na halalan ngayong Mayo, patuloy na pinapalakas ng Police Regional Office 5 ang kanilang mga hakbang sa seguridad upang matiyak ang ligtas, tapat at mapayapang halalan sa buong rehiyon. Sa pamumuno po ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director ng Pro 5, karagdagang 100 na pulis ang i-deploy sa lalawigan ng Masbate upang suportahan ang mga lokal na tagapagpatupad ng batas sa kanilang mga tungkulin kaugnay ng halalan. Isinagawa kahapon, April 22, 2025, ang isang send-off ceremony sa Pro 5 Grandstand Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City upang formal na ipadala ang grupo sa kanilang mga talagang lugar.
Ang mga personnel ay nagmula sa iba't ibang unit ng Pro-5 kabilang ang Regional Community Affairs and Development Division, Regional Mobile Force Battalion, Legazpi City Police Station, Albay Police Provincial Office, Camarines Sur PPO at Naga City Police Office. Layo ng deployment na ito na palakasin ang presensya ng kapulisan at tumulong sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa Masbate. Ang Masbate PPO katuwang ang Commission on Election ay magsagawa ng risk assessment upang matukoy ang mga partikular na lugar na paglalagyan ng mga itatalagang pulis. Ang grupo ay magserbisyo sa lalawigan sa loob ng isang buwan na sasaklaw sa kritikal na panahon bago, habang at pagkatapos ng halalan. Sa mensahe ng seremonya, pinaalalahanin ni RD Dizon ang mga personel sa kalagahan ng kanilang misyon. Hindi lamang kayo pinapadala bilang mga pulis, kayo ay pinapadala bilang mga tagapangalaga ng demokrasya, tagapagtanggol ng kapayapaan at simbolo ng pag-asa. Ang publiko ay umaasa sa inyo hindi lamang para sa proteksyon, kundi para na rin tiyakin ang prosesong demokratiko ay magaganap ng walang takot, pananakot o karahasan, aniya. Manatiling matatag ang Pro-5 sa kanilang paninindigan at tiyakin ang isang mapayapa at maayos na halalan sa buong rehiyong Bicol. Katuwang ang iba pang ahensya ng tagapagpatupad ng batas, mga institusyong pamahalaan at mga mamamayan. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Mercury Topilo Bendino Jr. nag-uulat para sa Tingog Lane Barangay. Salamat, Merc, sa report. Ano dyan sa Campo General Simeon Iola. Alright, sige. Pasadahan ta pa po ang report sa Metro Manila. Speaker Martin Romualdez sa pinapurihan ang pagsasabatas ng Philippine Islamic Burial Act o Republic Act number 12160. Si kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mar, please come in. Pinuri ni House Speaker Martin Romualdez ang pagsasabatas ng Republic Act number 12160 o ang Philippine Islamic Burial Act na isang makasaysayang hakbang tungo sa tunay na inklusibidad, pagiging sensitibo sa kultura at dangal ng bawat isa. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nasabing batas o ang Philippine Islamic Burial Act upang mailibing ang mga labi ng mga Muslim sa loob ng 24 hours mula sa oras ng kanilang pagpanaw, alinsunod sa mga kaugalian at ritual ng relihiyong Islam. Itinatakda ng batas ang mga tamang proseso na susundin ng mga ospital, punerarya at mga ahensya ng pamahalaan upang matiyak na hindi mahahadlangan ng mga administratibong proseso ang banal na gawain ito, habang isinasangalang-alang naman ang panuntunang pangkalusugan ng publiko. Binigyan diin ng House Speaker na tinutugunan ng batas ang matagal ng suliranin ng mga Pilipinong Muslim, lalo na sa mga lugar na kulang sa institusyonal na suporta para sa pagsasagawa ng Islamic burial rites. Sa ilalim ng bagong batas, inaatasan ang Department of Health na bumuo ng isang alintuntunin o ng mga alintuntunin upang matiyak ang agarang paglabas ng mga labi mula sa mga ospital, habang nakikipagtulungan ang Department of Interior and Local Government sa mga local government unit o LGUs upang magtalaga ng angkop na libingan at tiyakin ang pagkakaroon ng transportasyon kung kinakailangan. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Alright, salamat Mar. Balikan ta si Nestor Kagitla. Okay. Pang-install ng mga solar-powered streetlights sa Pico Lamtag Road, La Trinidad, Benguet, natapos na ng DPWH. DWGO Live Report. Nestor Kamin. Matagumpay na
Natapos ng Department of Public Works and Highway ang pag-install ng mga solar-powered street lights sa kabahan ng Pico, Lamtang Road sa La Trinidad, Benguet na naglalayong mapabuti ang kaligtasan sa kalsada at accessibility sa lugar kasama sa 120.57 milyong proyekto na pinatupad sa ilalim ng Build Better More program ang pag-install ng 696 single-arm solar street light na may 9-meter pole na inilagay sa reinforced concrete pedestal at sinamahan ng 89 linear meter ng ruler steel barrier. Sa ulat kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Mindanao Operation Eugenio Boots Pipo Jr. ni Cara Regional Director Kadapi tanggol ang kahalagahan ng Pico Lamtang Road, isang pangunahing tertiary road na nagsisilbing alternatibong koneksyon sa La Trinidad patungo sa Region 1 ay isang pangunahing daanan para sa pagpapadala ng mga ani mula sa hilagang Benguet patungo sa mga karating na lalawigan. Sinusuportahan ng proyekto ang administrasyon ng mga pagsasikap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing moderno ang mga network ng kalsada sa bansa at palakasin ang mga ekonomiya ng agrikultura sa mga rehiyon at alinsunod sa pananaw ng bagong Pilipinas na nagpapanatiling infrastruktura na nagtataguyod ng kaligtasan ng publiko at pag-unlad sa kanayunan. Ipinatupad ng Benguet First District Engineering Office ang proyekto ay inaasahang magtutulak ng lokal na paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng paghikayat sa turismo at pagtulong sa mga magsasaka na maghatid ng mas maraming gulay at strawberry sa matataas na lugar sa mga kalapit na probinsya. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, Nestor. DWGO Live Report. Alright, maparam naman ako nigdi alas 7:01 nanin pagkaaga. DWRL Bareta alas 7 masunod na.